Okay nang pinakukay tayo sa akong mga bag, mga bulsa ka bag ko. Maninsan may mga binahadang gadi nga lipak. Di ko pala mo, may gumapa, di ko pala mo kurubles ko na. Tinuot mo tinulong kaya ako mga kanda, di ko na nahihid na. Mga lipak ko, no? Magluluto na tayo ng tambalang or pinangat. Pinatahin ng gabi. Ilalagay natin ang mga dahon. Tapos meron tayong medyo marami rin na luya, bawang, at sibuyas. Lagyan natin ng asin. Kinimuto. Isang balding gata, charis.